guys, mag-unboxing tayo ngayon guys ng aking delivery from LBC. Ito ay matagal na itong dineliver. Nasa Turkey pa ako, ngayon ko lang siya ma-unboxing. Because itong mga nakarang araw, napaka-busy ko, ang dami kong ginagawa, kaya ngayon pa lang ito mabubuksan. Panoorin natin guys kung ano yung laman ng LBC box. See you! Welcome back to my channel. It's me, Hapitan again. Ayan, for today's video guys, ayan, mag-unbox tayo ng delivery from LBC. Yes. Yung ano ni siyang, yung sound na andahan. Ayan. Tignan natin kung ano yung laman nito. Matagal na ito. Nasa Turkey pa ako. Nito lang nga to. Ngayon ko lang siya mabubuksan. Ito siya. Kaya bubuksan ko na siya guys. Kasi kailangan ko na siyang gamitin. Ayoko pa sana siyang buksan. Ayan. Tayo ng walang gunting. Ayan guys, naka-open na. Basura. Ayan, nakabalot pa rin siya. Alam niyo ba guys kung anong laman nito? Kasi akong gunting, kaya mano-mano tayo ng magbubukas. Ayan. Pahirapan to guys magbukas. Yan, nabuksan ko na siya guys. Alam niyo ba kung ano to? Ang laman po ng aking package ay wifi smart neat camera. Ayan. Dalawa po siya guys. Dalawa yung aking in-order online. Ang purpose nito ay para sa aking tindahan. At saka yung isa ay ilalagay ko sa aking bahay. Ayan. Dahil sa nangyari kanina, na may nangyaring barilan dito sa aking tindahan, kaya bubuksan ko na siya. Kailangan ko na siyang gamitin kasi natatakot na ako baka kung ano pa yung mangyari sa susunod, para at least may camera at meron kaming record kung ano yung mga nangyayari. Ayan guys, ayan, ito yung camera guys na akong ikakabit sa aking tindahan at saka sa aking bahay. Ito ay pwede po siyang i-connect through sa phone. Basta may wifi lang po, pwede po. Ayan. Wifi lang ang kailangan. Kukunik lang natin siya. Ayan, pwede siya sa Android phone. Ayan, smartphone. Kung ano-ano siya guys. Ayan. Actually, dalawa siya para sa aking tindahan. Yung isa naman para sa aking bahay. Kasi delikado na talaga ang panahon ngayon. Hindi na natin alam ang mga nangyayari. Katulad kanina, grabe ang nervous ko kasi hindi namin alam bakit biglang may namaril. May binaril doon
sa harap pa ng aking tindahan. Ayan, dalawa siya guys. One for my tindahan and one for my house. Ayan. Ano yung banuhin? Ayan. Ayan, may nails. Ano siya, para gamitin siya kung saan siya ilalagay. Ayan. Naman. May ano din siya. Yung saksakan. Ayan. Hindi parang isasaksak ata siya. Rechargeable siya na. Kasi may charger siya guys. It means rechargeable siya na camera. So, pwede siyang isalang na lang always yung charger para hindi po siya malubatan. Ayan. Ngayon, babasahin natin yung kanyang saan yung papel. Ito. Ayan. Once the camera is powered on, follow the steps below to complete the setup. Tap, yan rin. Tap plus and then tap next. Wait until you hear access point established or waiting for Wi-Fi Smart Link configuration. Now you can start connecting the camera to Wi-Fi. If you hear the camera voice prompt access point established, choose method A or B to configure the camera. Ayan. cctv. Ayan guys, need ko na talagang ikabit to para sa aming safety. Ayan, parang maguduhan yan. Yoy, liko. Dito sa dito. Niya dito po. Ano? Niya dito si R. Ano ba? Ano na si R? Getting started. Scan down below QR code with mobile phone to download. B380 Pro. Besides, is available to install B380 Pro. Ano lang pala siya guys. May ano siya, may QR code. Ano ko lang siya, pipicturean lang siya. Scan pala siya, i-scan lang and then magda-download lang ako ng application. Ganun lang pala siya. Ayan. Ita-try ko to bukas kung gagana siya. Ayan. Hindi mo last day ka matulog. Huwag na ako, gabi na kasi ngayon guys. Ito ay sa aking bahay ang isa. Mama, sa akin. So, ito ay paikot-ikot to eh. May ikot siya eh. Yung camera. Katulad to sa ibang bansa na ano siya. May ikot. Para kita talaga yung ano lahat ng area. Dahil marido pa kayo. Napatistida lang. Ibang klase man to na camera. Anong ipili? Pwede man to maikot-ikot pag ano. Gagamitan mo lang yung sa phone. Pwede madunggan na nagkuan. Oo. Pag maadto may tindahan, nakita ni anak. Oo. Pwede nandun kayo sa tindahan, nandito ako, tapos may camera, tatawagin ko kayo. Oo, pwede to. Ayan guys. Tapos na tayo mag-unboxing. Ayan. Itatry ko na ito gamitin kasi para for our safety. Pagkabukas. Balik na muna natin. Ikakabit natin ito bukas sa aking tindahan na isa. Ayan. Sa aking bahay, kaninahin ko pa to. Pwede ko man siya ilagay dito lang sa ano muna. Hindi ko lang muna siya ikakabit kasi hindi pa tapos ako. Nagpapagawa pa ako sa bahay ko. Ayan. Tago muna natin. Nasaan na yung isang ano?
Tago muna. Tago muna natin. Galing sa tindahan. Pareho lang naman yan. Ay, kailangan natin alagaan ang ating ano. Antok na ako. Yan yung aking dalawang anak. Tuloy isa lang yung anak ko, yung isa adopted ko. Anak ng kapatid ko. Dito nagtutulog sa amin. Kasi dalawa lang kami ng anak ko sa bahay. Ayan guys. Tapos na po tayo mag-unboxing. Ayan. Balik na ulit natin. Thank you for watching. Paalam. Ayan na. Nakakabit na yung aking CCTV guys. For our safety. Kita siya doon sa labas. Diyan siya mismo kita. Pero ililipat ko siya ng ano, ilalagay ko siya doon sa labas para kita doon sa may kalsada. Pwede kasi siya maikot dito guys. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark.